is R, no? Kaya lang, R is a backward-looking indicator, no? It looks at the cases that we had over the past 2 weeks, no? So it tells us how well we've done in the past, no, under MECQ. Pero if the decision is how about in the future, no, when we're going from MECQ to GCQ, no, does this indicator tell us anything? No, so it doesn't tell us how well we will do in the future under GCQ. For example, last quarter, in the last quarter of 2020, no, we had steady of 1,000 to 1,500 cases a day, no, and the R naught at that time, no, was also very near 1, no, fluctuating around 1, no. But it also was not able to tell us that we were going to have a post-holiday surge and also a mid-February surge. No? So R naught is not enough. No? So if we want to determine if we can keep cases down under GCQ, we need to look at forward-looking indicators. No? So what are these indicators? No? So for cities and municipalities, no, kasi these are measured at the community level, no, we need to know how well are people complying with masking and social distancing. In terms of people who are sick, no, we need to know how fast are we identifying people with symptoms and how fast are we testing, isolating, and quarantining them. No? So for example, we know that right now, no, the interval between symptom onset and testing is 3 days. No? And this is too late, no? Kasi the infectious period of COVID-19 is 5 days. No? So in those 3 days, no, they're already infecting people in the workplace or the community. The other indicator we need to measure is what percent of cases in close contacts complete their isolation and quarantine periods respectively. No? So once once they have symptoms, no, and when they're tested, no, we should quarantine them immediately to make sure that they don't spread infection. And if they're positive, isolate them. No? But we also need to make sure that they complete the 14-day period, no, and they are not released prematurely. How about for businesses? No? If we go to GCQ, are businesses ready? No? So we need to know how well are they observing the 2 out of 3 rule. No? The 2 out of 3 rule means indoors, no? When there are crowds, no? You need either ventilation, masking, or social distancing. No? So if you're indoors, no? For example, in a restaurant, no? The tables can be socially distanced, but since they're eating, they cannot be wearing masks. No? You have to improve ventilation. No? And DOLE has released indoor ventilation guidelines. No? So we need to know how well businesses are complying with that. And then lastly, another indicator we need to measure is how fast can we increase the pace of vaccination to 350,000 shots per day. No? So the number 350,000 is a number we need to be able to vaccinate 70% of our population. No? Although ideally, we should be vaccinating 100% of our population because of the variants, and the fact that we don't know whether how long the duration of protection of the vaccines are. We don't know yet whether herd immunity is achievable. But this is a target that we should try to strive for. So these are the indicators that will tell us if we're ready for GCQ. So who is responsible for this? So we need the national and local government to monitor and to report on how well they're performing on these indicators. So without accountability or visibility on these indicators, I would say now we're not yet ready for GCQ. Thank you. Pero Doc, dahil nga po dun sa napakalaking binaba ng R0, masasabi naman natin na parang gumana yung ating 2 linggo ng ECQ at yung 2 linggo ng ating MECQ. Di ba po? Yes, that's the effect of the ECQ and MECQ. Pero if the question is, are we ready for GCQ? No. We have to look at the indicators that I mentioned before, not just at R0. Kasi that's backward looking. Okay, maraming salamat Dr. John Wong. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque.
Secretary Roque. Go ahead. Question po. Question from Chris Jose of Remate. Patuloy po ang pagdami ng community pantry sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi po ni Treatment Czar Undersecretary Bong Vega na bagamat maganda po yung nilalayo nito, malaki yung posibilidad na mauwi ito sa mass gathering. Posibleng makapag-ambag sa mga bago at aktibong kaso ng COVID-19. Ano daw po ang reaksyon ng palasyo? Malinaw po ang ating sinabi na nung isang press briefing. Let 1,000 community pantries bloom. Dahil ito po ay bayanihan. It exemplifies the best of the Filipino in the worst of times. Pero sinabi din natin na kinakailangan sumunod din sa minimum health standards. At kasama po dyan yung prohibition sa mass gathering. Dahil kapag tayo po'y nagkumpul-kumpulan, yan po ang pinaka-sure na pamamaraan para kumalat ng COVID. Baka naman sa pagbibigay ng tulong natin, pagbibigay ng pagkain sa ating mga kababayan, yan naman ang maging dahilan para sila po'y mag-COVID at magkasakit. So ang panawagan po natin, ipatupad po natin ang ating mga minimum health standards at lahat po ng mga nagsisimula ng community pantry, kinakailangan po makipag-ugnayan kayo sa inyong barangay at sa lokal na pamahalaan para naman masiguro, lalo-lalo na yung social distancing, mask, hugas at iwas. Question mula kay Rosa Licos ng UNTV. Kailan inaasahang magdidesisyon si Pangulong Duterte kaugnay ng community quarantine classification for May? Baka po si Presidente na mag-anunsyo dahil ang Talk to the People po ay sa Wednesday. Ang second question niya, epektibo bang na isasagawa ang PDITR strategy ng LGU sa NCR Plus at ano ang assessment ng government sa implementation ng mga lokal na pamahalaan? Napakalaki po ng binaba ng ating R0, no? So ibig sabihin, baka naman pong naging epektibo yung ating prevention, detection, isolation at treatment. No? Kaya lang po, gaya ng sinabi ni Dr. Wong, meron tayong mga assessment na dapat gawin at itong mga assessment na ito ay kinakailangan magbigay po ng kasagutan, no? Ang mga lokal na pamahalaan para masiguro naman na hindi rin masayang yung ating halos isang buwan ng lockdown. Secretary si Mela Lesmoras ng PTV. Go ahead, Mela. Good afternoon, Secretary Roque at kay Dr. Wong. Secretary Roque, may first question po on COVID-19 cases lang. Kung ating kasi makikita sa datos, malapit na natin maabot yung 1 million mark. Ano po ang masasabi dito ng palasyo at this point sa patuloy na COVID-19 surge, ano po yung nagiging assessment pa rin ng Malacanang sa ating government efforts? Alam niyo po yung 1 million, halos huwag niyo po titignan lamang ang 1 million cases. Unang-una, halos 900,000 na po ang gumaling dyan. So mga aktibong cases natin, mahigit kumulang 100,000. At kung ikukumpara mo ito sa buong daigdig, number, ano na nga tayo? Ano nga bang number tayo? Paki-flash nga po, ano yung ating ranking sa buong daigdig? Bumaba pa po ang ranking natin. Ibig sabihin, mas pumusay pa yung ating ranking sa buong mundo. Itong paglobo po ng numero, hindi lang po Pilipinas yan. Yung ranking natin na bumaba pa tayo, patunay po na mas maraming kaso doon sa mga ba't ibang mga bansa. So sa akin po, wag lang po natin tingnan yung total figures. Tingnan po natin yung figures na gumagaling, na halos 900,000 na. At saka yung ating case fatality rate na bababa po sa world average na 2.1. Ayan po, tignan nyo po, number 26, dati number 20 po tayo. Bumaba pa tayo sa number 26, pagbat lumaki nga po yung numero. At ang sabi ko nga po, ang tingnan natin, ilan ang gumaling sa 997 at ilan ang namatay, 1.7 po. No? So, I don't think it is a negative reflection. On the other hand, dahil nga po meron tayong world ranking, makikita po natin na we are managing still the new variants rather well. Opo. And sir, follow-up lang po sa sinagot mo kanina about quarantine classification. May I ask sir, para lang din malinaw sa ating mga kababayan, pwede po ba natin i-recap ano po ba yung mga pinagdadaanan ng IATF bago magkaroon ng rekomendasyon sa Pangulo? Kailan po kayo magmi-meeting at kailan nyo naman po ito ipepresenta kay Pangulo Duterte? Bukas po, no? At bagamat magkakaroon ng apela pa yan, tingin ko ibibigay ng rekomendasyon kay Presidente kasi magiging auna na ng Mayo, no? At ang Talk to the People nga ay Wednesday. So, pwede lang si Presidente mag-anunsyo. Pero tinitignan po natin yung 2-week attack rate, yung daily attack rate,
at saka yung healthcare utilization rate. Ang mabuting balita naman po ay madadagdagan ng 179 ata yun, no? Yung sinabi ni Sec Vince, yung ating ICU beds. At kanina po, kausap ko yung direktor ng Tala, no? Yung Jose Rodriguez. Abay, meron po silang additional 110 ICU doon po sa Tala. No? At hindi ko po alam kung na-reflect na yung additional 110 dahil parang April 23 lang daw po nabuksan yung kanilang 110 additional ICU. No? Hindi ko po alam kung na-reflect na yan dun sa 700 beds na ICU na recorded natin ngayon sa ating statistics. Pero lalaki po yan dahil 179 plus meron pang 110 dun po sa Tala. Opo. Panghuling katanungan na lamang po, Secretary Roque, kung si Dr. Wong kanina sa kanyang presentation, tinanong niyo po siya kung ano sa kanyang tingin, kung tayo ba'y ready na sa GCQ at sinabi nga niya, para kay Dr. Wong ay hindi pa tayo ready. Sa Malacanang po kaya, sir, or kahit po sa inyong personal na opinion, base sa mga datos na inyong pinresenta po kanina, are we ready na po kaya, sir, sa GCQ? Well, ang sinabi po ni Dr. Wong, hanggang hindi mabigyan ng kasagutan ng lokal na pamahalaan, hindi pa siya makakasagot kung ready na. Kasi dapat makita natin yung mga kasagutan dun sa mga tanong ni Dr. Wong. Sa akin po, nakikiisa po ako dun sa sinasabi ni Secretary Carchua. Congratulations kay Secretary Carchua dahil meron na po siyang regular appointment as Secretary ng NEDA. No? Na ang ating objective, yung total health. Tignan po natin ilan na nagkakasakit, ilan ang namamatay sa COVID, at ilan ang nagugutom, ilan ang nagkakasakit, at ilan ang namamatay sa iba pang kadahilanan o dahil kaya dun sa dagdag na pahirap na nagbubunga sa lockdown. Total health po ang dapat tingnan natin. Okay, thank you so much po, Secretary Roque, Dr. Wong. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, a question from Red Mendoza of Manila Times. Mamaya po aabot na tayo sa 1 million total cases. Kahit nasabihin natin na 900,000 ang gumaling, hindi makakaila na 1 million ay isang malaking threshold. Sa tingin nyo, isa itong malaking hampas sa government response sa pandemic na hinayaan na umabot sa 1 million ang total cases? Well, sinagot ko na po yan. Una-una, hindi po natin hinayaan. Talaga nagkaroon po ng mga variants na naging dahilan kung bakit lumobo. Tandaan niyo po noong mga February 22, wala pa po tayong mga 400,000 o 400,000 plus ang kaso. Matapos po ilang buwan lamang, umabot na ng 1 milyon, ganyan katindi po yung mga new variants. Pero dapat tingnan natin yung mga 900,000 na gumaling, yung ating case fatality rate, at yung ranking natin sa buong mundo na nagpapatunay na for the rest of the world, problema talaga yung pagdami ng kaso dahil po sa new variants. Second question po niya, ano ang gagawin natin para maiwasan na umabot pa sa susunod na million cases ang Pilipinas? Well, unang-una po talagang kinakailangan papilisan natin yung pagbabakuna. At kinakailangan paintingin pa rin natin yung ating PDITR, Prevention, Detection, Isolation, Treatment, and Reintegration. Thank you, Secretary. Si Joseph Morong po yung kasunod. Go ahead, Joseph, please. Hi, sir. Good morning. Good afternoon, sir. Mga patanong muna kasi hindi na umabot sa cut-off kanina, no? For Maki, yun daw pong mga healthcare workers, yung special allowance nila, gusto sana nilang tanggalin yung mga conditions. One of those conditions is pro rata. So, ibig sabihin, hindi nila nakukuha because prorated yung kanilang special allowance. So, what's the position of the government here? Ibig sabihin, parang kumbaga lumalabas, parang per day yung special allowance sila. Are we amenable to changing that as parang token of appreciation for them? Ilinawin ko po yan sa DOH. Siyempre, kung ako ang tatanungin, pabor ako dyan, pero wala naman po akong kapangyarihan. DOH po maglilitun dyan. Hayaan niyo po, ipararating ko kaagad kay Secretary Duquito itong bagay na. Sir, kay Cedric naman, sir, may bill yata sa House na gawing mandatory yung vaccination because of course maybe yung vaccine hesitancy. Wala pa pong posisyon ang ating presidente tungkol dito. Ang tingin po natin ay dumadami na po o tumataas na ang vaccine confidence. Kaya nga po, ang problema natin, hindi sapat ang bakuna, no? Doon sa mga bakuna. Pero gayon pa man, bilang isang abogado po, no? Kabahagi po ng police power ng Estado ang i-require ang bakuna kung talagang kinakailangan. Pero sa ngayon naman po, mukhang hindi naman kinakailangan mandatory yan dahil inaantay pa natin yung bunto
na ating mga bakuna. So tama lang naman na habang wala pa yung mga karamihan ng bakuna natin, ay hindi pa nagnanais magbabakuna ang lahat. Sir, I'll go now for my question. Sir, can I go first to Dr. Wong before sa inyo po? Go ahead, please. Dr. Wong, sir, good afternoon, sir. Yeah. Hi, sir. Okay, so you mentioned, sir, mga metrics, no? Mga things that you'd like to see before we could justify a move to a deceleration to DCQ. And one of those, two of these things, testing and quarantine at saka yung vaccination ng 350,000. Just based on this, sir, because I'm sure you know this because you're part of the IATF. Kaya ba yan, sir, na ma-achieve? Or mukhang imposible, so therefore our position is, if based on health management, we better stay in MACQ. So first we need to look at where we are now, no? So we need to look at we need the LGUs to report now on how well they're doing on each of these indicators, and then if they're not doing well, no, we have to look into why they're not doing well, no, identify the reasons, and then figure out how to improve, no. Some LGUs are doing better than others, so baka we can borrow best practices for the other LGUs. No? Pero the key is execution. No? So to be able to execute better, no, we need to know how they're doing well, how well they're doing now. Mm-hmm. Sir, sa vaccination, 350 yung requirement po ninyo. Mukhang medyo, sir, is that in the realm of possibility because that will dictate whether we can confidently move to GCQ? Again, we can borrow from best practices from other countries. No? So, for example, in Baltimore, in the States, no, there's one vaccination site that can do 5,000 in a day. No? So, if we can learn from their experiences, no, and scale up the number of these mass vaccination sites that we have, no, I think we can also achieve that. No? Sir, ito lang, Joseph, yung dumating na 500, nalaman ko na hindi pa natin na-distribute yan kasi meron silang hinihingi na certificate of analysis para masigurado na yung dumarating na batch na Sinovac ay of the same standard na kinakailangan. So, kanina ko lang nalaman na yung pangalawang 500 hindi pa na-distribute at parating pa yung pangatlo na 500. So, kung magkakaroon tayo ng 1 million, tingin ko naman yung 350,000 na sinasabi ni Dr. Wo, madali sa atin yan. No? Kasi nga, ang problema natin, kulang, hindi sa mabagal. No? So, kung i-release natin lahat yung 500 at I understand sa 29 makuha na yung certificate of analysis at ma-release natin agad yung 500, sapat yung bakuna natin para ma-achieve yung 315 na sinasabi ni Dr. Wong. And therefore, sir, GCQ na tayo. Kung makakamit natin yun, no? At kung masasagot nga ng mga local governments yung mga tanong na binanggit ni Dr. John Wong. Sir, one lang ulit kay Dr. Wong. Sir, I know that you're one of the think tanks, you were part of the think tanks sa IATF, no? Pero kung sir kayo po, confident po ba kayo na mag-GCQ tayo? Right now, without seeing any of the indicators, I wouldn't recommend it. No? So it's like driving. No? I mean, you have to check first, no, whether your car is in good working condition, no, before you undertake a long trip, no, or move forward. So, Sir, last, yes, sir. Solution, Joseph, tanongin talaga natin yung mga pamahalaang lokal, yung kasagutan nila dito sa mga tanong na ito. Sir, last na lang. I'd like to go sana dun sa EEZ pero I don't have time na. But one last question, sir. In your analysis, yung po ba, you've mentioned this in part kanina, meron po bang effect talaga, for the record lang, yung MECQ at ECQ natin? And what's the benefit of extending MECQ, if ever? Si Dr. Wong ba yan o sa akin? Sa inyo po, sir. IATF spokes. Okay, well, bilang tagapagsalita ng IATF, gumana po ang ating ECQ at MECQ. Napababa po natin sa less than 1 pa nga ang ating ARMO. Pero ang kinakailangan nating masigurado ay hindi po masasayang yung gains ng ECQ at ng MECQ at makakamit naman po ito kung may sasagot po ang mabibigay ang mga tamang sagot doon sa mga tanong pagdating po sa PDITR.
sa level po ng mga lokal na pamahalaan, lalo-lalo na dito sa NCR Plus. So sorry, hindi ko makawalan sa utak ko. Shoot ko na lang. So yun mong discussion yung sa EEZ. So bottom line is the baselines law limited our territorial seas, no? And that law is approved under whose administration? And what does it do now to the Chinese actions in areas that are outside of our territorial seas but within our EEZ? So are you justifying it, sir? Unang-una, nabaliwala po yung Section 1, Article 1 ng ating saligang batas na yung karagatan na nasa loob ng Strait Archipelagic Baselines ay internal waters. Hindi po pwedeng maglayag ang mga dayuhang mga barko. Pangalawa, napakalaki nang nawala sa atin sa territorial sea. Now, ang naging justification kung bakit kinakailangan maging compliant daw tayo with the UN Convention on Law of the Sea, kasi meron nga tayong hidwaan pagdating sa teritoryo at makakatulong daw itong batas na ito sa hidwaan ito. Pero anong nangyari? Sinabi nga po ng tribunal itself na hindi nakatulong yung batas na yan. Kasi hindi naman po in-incorporate ang SPRATLI sa tama rin na pamamaraan. So nawalan tayo ng internal waters, nawalan tayo ng territorial sea, at hindi naman po nakatulong sa ating kaso dito sa hidwaan ng teritoryo. So ang Chinese, dapat po pag-aralan ng Kongreso at kinakailangan po repasukin ang batas na yan at ibalik po yung ating Treaty of Paris dahil sa international law naman po, uticus netis, kinikilala po yan ang customary international law. So the Chinese presence, their search, yung poaching activities nila, and even mere presence in the West Philippine Sea, hindi yun mali because we've limited our territorial waters where we can exercise our jurisdiction via the baselines law. Well, alam niyo po kasi, depende yan kung saan yung pangingisda. Hindi ka po pwede mag-generalize kasi napakalaki ng West Philippine Sea. Now, pagdating sa pangingisda sa Scarborough Shoal, po pwedeng mangisda ang lahat. Hindi po yan dahil sa Joint Fishing Agreement, yan po yung desisyon ng Arbitral Tribunal na magkakaroon ng traditional fishing doon po sa Scarborough Shoal. Chino, Vietnamese at mga Pilipino po pwedeng mangisda, pero traditional, hindi dapat commercial. Now, pagdating naman po doon sa mga iba't ibang lugar, depende po kasi yan eh. Kasi itong latest na pinag-aawayan natin, bagamat yan po ikabahagi ng PD ni Marcos sa inaangkin natin, ang katotohanan naman po, at talagang matinding nag-aagawan dyan, ay ang bansang China at saka ang bansang Vietnam. So, kung titignan po natin, ang West Philippine Sea, hindi naman po talaga kinikilala siya for fishing resources. Yung buong Spratlys nga po, yung Dalayaan Group, kung titignan mo sa mapa, dangerous grounds. So, kinakailangan specify kung saan yung pangingisda kasi meron mga identified na rich fishing areas gaya ng Scarborough Shoal na subject to traditional fishing regime. Lahat po pwede mangisda. At may mga lugar naman dyan na talagang hindi naman traditional fishing grounds. At maraming nag-aangkin dyan. Although meron din tayong claim. Okay, sir, thank you for your time, Dr. Wong. Thank you for your time also, sir. Maraming salamat at yung mga naintindihan ko na mahaba yung presentasyon ko, pwede namang bukas kung tayo magtanong dun sa kung sa naging presentasyon ko. Thank you very much, Joseph. Thank you, Roque. Go back to you. Yes, from Kaigi Atienza ng Business World, is the President still willing to declare a state of emergency to address ASF? Pinag-aaralan po mabuti yan ng Office of the President. No? At sinisigurado po natin magkaroon ng complete staff work bago po ipresenta kay Presidente. Second question po niya, Pfizer Incorporated reportedly asked the governments of Argentina and Brazil to put up military bases and federal bank reserves as part of the deal to acquire the vaccines made by the American drug manufacturer. The move was described as high-level bullying. Did Pfizer Incorporated demand the same deal to the Philippine government? Wala po akong alam dyan dahil hindi naman po ako nakikipag-usap sa Pfizer. Pero kung magkaroon ng demand, kilala naman po natin ang Presidente, alam natin ang magiging desisyon niya. Sinisiguro po natin na kung hindi tayo makakakuha ng Pfizer, makakakuha tayo ng ibang mga pauli. Ang third question po niya, the US government has imposed restrictions on exports of supplies that vaccines makers in India need to expand production. Will this affect the country's vaccine supply? May mga pagbabago ba sa timeline ng vaccine deliveries? Ang huli ko pong balita kay Secretary Galvez, bagamat nagpunta pa nga sila sa India, nananatili pong 4 million ang kukunin nating Novavax. At hindi nga po sila nakakuha ng additional doon sa kanilang trip
Kasi ang makukumit lang ng India ay yung 40 million na Novavax. Okay, susunod po magtatanong Secretary si Pia Ranyada. No, Go ahead, Pia. Hi, sir. Can you hear me? Yes, I can. Sir, just on the NTFL CAC and community pantries issue, sir, is the palace worried that the remarks of General Parlade are endangering the NTFL CAC's Barangay Development Program, given that lawmakers want to defund the task force, specifically this program, over his community pantry remarks? Well, tingin ko naman po alam ng ating mga batas na ang programa may ibang rasyonal kesa dun sa tumatayong tagapagsalita. At actually, nakausap ko na rin po si Secretary Esperon at sinabi naman niya sa akin na pinagsabihan na niya parehong si General Parlade at saka si Yusef Badoy na maging mas mahinahon at mas maingat sa mga binibitawang mga salita. And sir, the palace stands by this order from the NSA. You support po yung ganung stance niya? Opo, That order. at ang ating pakiusap po ay alam naman po natin ang pulisiya natin. Wini-welcome natin itong bayanihan ng community pantries at hinihingi natin sa lahat ng opisyales maging mas maingat at maging mas how should I put it, mas malalim, no, sa kanilang mga sinasabi. Na kailangan mas malawak ang kanilang pananaw. And then, sir, lastly, before I ask a small question lang to Dr. Wong, sir, knowing that we will eventually have to reopen the economy and there are more variants out there, what's the government's plan to avoid that tragic situation where we have full hospitals and patients dying while waiting for treatment? Well, how are we going to change our system para may earlier action on beefing up hospitals, like deploying maybe nurses from other regions to Metro Manila so that hindi na nga po mangyari yung full hospitals and people dying while waiting? Alam niyo po, patuloy ang pag-uusap namin ni Secretary Duque dahil nung ako'y nakakonfine sa PGH, talagang nangako ako na magiging advocacy ko na makakatulong ako sa proseso ng pagdagdag ng mga ICU beds. Kung titignan mo naman ang datos, hindi tayo nagkulang ng kama para sa COVID. Ang nagkukulang tayo, ICU beds. Ito yung importante because ito yung life-saving, no? Ito yung severe and critical. Pero ngayon nga po, may nagawa na po si Secretary Vince sa pamamagitan ng pagbabayad ng pangungutang ng PhilHealth, nagkaroon tayo ng 179 additional. At kanina ko lang po nalaman na noong April 23 lamang nagbukas ng 110 ICU beds ang tala. No? At patuloy po ang pag-uusap namin ni Secretary Duque para magkaroon ng iba't ibang pamamaraan para madagdagan pa ng 200 ICU beds dito po sa Metro Manila. Yan po talaga ang solusyon dahil hindi naman po tayo nagkukulang sa isolation beds, isolation ward at TMF. Mababa nga po tayo, nasa 60% lang ngayon. Ang dapat nating dapihan talaga yung ICU. Kasi mababa na rin ang usage ng ICU, nasa 72 na po tayo ngayon. Mm-hmm. And then, sir, lastly for Dr. Wong, sir, you mentioned yung 350,000 shots a day. Sir, just to clarify, by when should we be doing these 350,000 shots a day, and for how long do we do this in order to achieve herd immunity? The basis for the 350,000 is if we started March 1, no, and we hope to achieve 70% vaccination of the population by after a year, no, let's say February 28, 2022. That's the rate that we should be doing it at, no? But since we're already 2 months into the vaccination, and we haven't reached that number yet, no? The 350 may be an well, not maybe, no? It's certainly an underestimate. No? We probably should be doing more, no? The later, maybe I'll answer the question this way, no? The later that we're able to hit that target or even higher, no? The bigger the target will become. No? Otherwise, no, we will fail to achieve that target by February next year. All right. Thank you, sirs. Thank you. Maraming salamat, Pia. Balik tayo kay Yusef Roque. Secretary, from Maricel Halili of TV5, why is there a delay on the arrival of Sputnik V? It was supposed to arrive on April 25, but it did not happen. Can you give us the details? Hindi ko po alam, pero siguradong darating na ang 15,000 sa 28. Ang Sputnik V po kasi requires negative 20 handling. So, I suppose this has something to do with the cold storage handling. At kaya nga po maliit lang muna, may trial order muna tayo dahil tignan natin kung paano natin i-handle. We've never handled negative 20 before kasi ang Astra at saka ang Sinovac ay ordinary refrigeration lamang.
Ang second question po niya, Father Austriaco of UST believes that the Filipinos are now developing the opposite of vaccine hesitancy, which is vaccine envy. Does the government share the same observation? What do you think of this? Ayoko pong isipin na vaccine envy yun. Ang tingin ko po, that is vaccine confidence. Kasi meron naman po talagang dalawang survey na nagsasabi na ang majority ng magpapaturo, pag nakita na nila yung kapitbahay nila magpaturo, at tingin ko po, yan ang nangyayari. So wag po kayong mag-alala, pinaparami naman po natin ang supply na mas maraming papapunahan. Ang third question po niya, Father Austriaco also said that the vaccine will likely be mandated not by the government but by the private sector. May private groups na raw kasi ang nag-evaluate ngayon na gawing mandatory ang bakuna sa kanila. Is this a cause of concern? Hindi naman po, no? Dahil sabi ko nga hindi naman po out of the question na talagang ang gobyerno mismo ang mag-require, no? Dahil kabahagi naman po yan ng police power. Pero kung ang mga employers naman po ang mag-require niyan for continued employment, dapat galangin din natin yung decision ng mga employers. Okay, Secretary, si Melo Acuña ang susunod na magtatanong. Okay. Good afternoon, Secretary, and kay Dr. Wong. Ang tanong ko po ay mula sa mga naninirahan sa barangay na nagkaroon ng close contact sa nag-COVID positive. Saan daw po sila magtutungo para magpa-test? Sapagkat worried rin sila na baka COVID positive sila. Are there government institutions doing the testing for free? Well, alam niyo po, kabahagi po yan ang babayaran ng PhilHealth, yung mga naging close contact. So in answer to your question, pwede silang tumawag sa kanilang barangay at yung kanilang barangay ay makipag-usap sa LGU dahil ganyan po yung naging karanasan ko. Dahil 2 beses na ako ng COVID, lahat ng naging close contact ko ay ang local government po ang nag-test at libre po yan. Kasi kasama po yan sa babayaran ng PhilHealth. So hindi po yan libre, kung hindi, babayaran po yan ng PhilHealth. Dahil po, naliwanag ninyo. Nabalita rin po na 903. Yes? Ano po sir? Doon na? Yeah. Gumaling po yung 903,665 na naging COVID positive. Congratulations, kabilang kayo ron. Meron po bang programa ang gobyerno na aftercare para doon sa mga gumaling upang huwag na silang magkaroon muli ng COVID-19? Meron po bang aftercare program para sa kanila? Well, wala pa po akong alam na aftercare program, pero ako po talaga, dahil marami akong comorbidities, mas regular po ngayon ang aking check-up. Once a month po, kinakailangan ako pumunta sa aking cardiologist dahil binabantayan po nila ang aking puso dahil maraming kaso daw po na gumaling sa COVID using remdesivir na nagkakaroon naman ng atake. No? At isa po yan sa comorbidities ko. So mas madalas po ngayon ang aking mga bisita sa doktor. But would you recommend that the DOH come up with a program for the survivors? It's good for you. You have your cardiologists to attend to you, but not all survivors are of the same mode, Secretary. Well, siguro po imumungkahin natin yan sa DOH kasi mga nababalita nga po, may mga pag-aaral na isa pang nagiging problema ng mga nag-recover sa COVID ay yung depression. So, siguro po, sa susunod na IATF meeting, imumungkahin ko po yan bilang isang COVID survivor. Okay, good. Congratulations. Salamat po. Pero may isa pang issue. Kung ni-require ng isang quarantine facility na magtagal doon ang isang nag-COVID positive na asymptomatic, yun po ba ay may koordinasyon sa barangay? Dahil sa iba yung programa doon nasa facility kesa doon sa barangay. Parang cause ito ng conflict, Secretary. Well, kapag sila po ay nagpunta sa TTNF, magkakaroon po sila ng certificate of quarantine at meron po ako niyan. Ang certificate of quarantine naman ay nagsasabi na either ikaw ay negatibo na sa PCR or ikaw po ay nag-quarantine na ng 14 days. Kasi meron po tayong DOH guideline na nagsasabi na pag ikaw ay nag-quarantine ng 14 days, you are deemed recovered and without need of further test. Ang protocol nga po ng DOH, hindi na nagpapa-PCR after 14 days. Kasi chances are false positive na po yun. Dahil the science says after 14 days, tapos na po yan. Kaya nga po, yung pangalawang beses ko, meron naman akong medical certificate na nagsasabi na tapos na ako mag 14 days at hindi na ako kinakailangan magpa-test. No? At iyan po yung protocol na dapat sundin ng lahat. After 14 days of quarantine, din recovered na po ang COVID positive. Opo, habol ka na lang po.
Doon po sa Yes, inyo, Dr. Wong. Dr. Wong, if you may Sorry, add. yeah. I'd just like to add to the question of Mr. Acuña. No? Yes, So aside from post-COVID care, no, the other issue that we also have to address is the new condition called long COVID, no, or long haulers. They found that about 20 to 30% of COVID patients no, still have symptoms no, 6 months afterwards. No. There's not a lot of is known yet about this condition. We don't know what's causing it, and we still don't have good effective treatments. No? Pero this is a program that, or this is an issue that the Philippines also needs to address, no? Considering that we have almost 1 million cases. Yeah. Opo, may timeline po kayo, Dr. Wong, para matapos yung pag-aaral? I'm personally not involved in any of the studies, no? Pero worldwide, no? In a lot of developed countries, no, they have these ongoing studies now. I'm not yet aware of any local studies. No? Okay. Salamat po. Para po kay Secretary Harry, doon po sa presentation ninyo sa ating territorial area, no? Ngayon pong ganyan ang sitwasyon, ano po yung medyo ang magagawa ng ating pamahalaan to protect our interests? Well, ito nga po sinasabi lang natin. Dinatna na po yan ni Presidente. Hindi po sa termino ni Presidente na wala ang Scarborough. Hindi po sa teritoryo ni Presidente na naggumawa ng artificial islands ang China. At hindi sa termino ni Presidente na nagkaroon tayo ng batas at isang desisyon ni Justice Carpio na naging dahilan kung bakit nawalan tayo ng internal waters at territorial seas. The President has had to deal with this when he came into office. At ang issue nga is, gagawin ba niyang hadlang ito para tuluyan ng matigil ang ating relasyon sa China? O po pwede ba natin isulong yung mga bagay-bagay na po pwede namang isulong hanggang wala pang pinal na solusyon itong pinag-aagawang teritoryo? Alam niyo po talagang malayo pa, mahaba pa ang ating tatahakin bago magkaroon ng resolusyon. Kasi yung award na pinalunan natin, ito kulang po sa karagatan. Ang pinag-aagawan, isla, lupa. Iba po ang law applicable, hindi po applicable ang UN Convention on the Law of the Sea. At yan din po yung sinabi natin sa kaso ng Magallanes na paano makakaapekto ang law of the sea, ang pinag-aagawan ay isla. Di ba po? Okay. Iwan na muna natin. Maraming salamat, Secretary Harry at Dr. Wong. Thank you very much. Have a nice day. Salamat po. As I said, kung may katanungan pa kayo bukas dahil medyo mahaba yung ating presentasyon, it's fair that you ask them tomorrow. Yeah. Thank you very much, Elo. Yusek Roque, please. Yes, Secretary, a question from Heidi Sampang of DZAS. May plano bang Malacanang na mag-impose ng travel ban sa India dahil sa na-discover na double mutant variant ng COVID-19 doon para hindi ito makapasok sa Pilipinas? Pinag-aaralan na po yan, bagamat wala naman po tayong direct flights ngayon sa India. From NJ Blanca Flor of Daily Tribune, Senator Lacson said Congress could defund the NTF-L next year if the DND continues to ignore the Senate's recommendation to remove General Parlade as spokesperson. What's the policy take on this? Will the President block the Congress move to defund the task force in 2022? Yan naman po yung personal na opinion ni Senator Lacson. At alam naman natin ang proseso ng lawmaking. Kinakailangan magkaroon talaga yan ng consensus. No? Malayo pa yung tatahakin yan kung talagang madidefund po yan. Pero ating panawagan sa ating mga policy makers, alam naman po nila na ang policy ay may pagkakaiba dun sa mga nagpapatupad ng policy. At hindi naman dahilan para isang tao na tagapagsalita ay maging dahilan para mabaliwala ang isang polisiya. Ang second question po niya, do you agree with General Parlade that senators shouldn't drag the whole NTF-LCAC into the discussion if they had a problem with him? Tama po yun. We agree. Okay, thank you, Secretary. Yun lang po yung mga question natin. Well, maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo, bumalik ako dun sa aking dating papel na profesor ng international law. Pero kinakailangan po talaga sa pagbabalik tanaw natin dito sa ika-500 years ng pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas, talakayan din natin yung isang legacy na nakuha natin sa mga Espanyol. Isa nga dito yung pagdating ng pananampalatayang simbahang Katolika, pero pangalawa, yung definition ng ating national territory na naging relevant po dahil nga po sa usapin na pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang ating mensahe lang po, hindi po naninisi ang Presidente. Hindi po natin kinu-question ang pagmamahal sa bayan ng kahit sino.
Pero ang pinaiintindi lang po natin, ang mga problema ng West Philippine Sea, hindi po yan kagagawa ng Presidente. At ang ginagawa po niya ay humahanap ng lunas na ituloy ang ating relasyon without sacrificing even an inch of our territory. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, maraming salamat po kay Dr. John Wong, ang ating panauhin. Maraming salamat Jose Roque, at maraming salamat sa lahat ng kasama natin sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po din ng ating Presidente, Pilipinas, babangon din po tayo. Napakadami na nating pagsubok na dinaanan at ni minsan po, hindi tayo nagpasupil. Tayo po ay bumangon at lumaban. Magwawagi din po tayo laban sa COVID-19. Magandang hapon po sa inyong lahat.